On na yung video. Hi guys! Maglaro kami ng Bean Boozled! Cool! Hawakan mo to. Hi guys! Just check out my playlist today! My channel. Oh, we're gonna play Bean Boozled! Jajamo! Love ko. Ayo. Ano naman kabalo? Ano yung Bean Boozled? Bean Boozled! Bean Boozled! Ah, di ba Bean Boozled? Bean Boozled. Bean Boozled. Bean Boozled. Bisaya ka ba yun? Yan. Spin mo siya, tapos kung anong kulay makuha ni mo. Spin mo siya, spin. Ang mga possible flavors na makuha namin is stinky socks, ew, aslong, baho tiil. Tutti Frutti. Tutti Frutti, Lawn clippings. lime, Rotten egg, buttered popcorn, toothpaste, berry blue, shoots, vomit. Yung canned dog food, saka chocolate pudding. booger, May lasa ng baby wipes. juicy pear, baby wipes, coconut. Baho! Baho, Baho lang. have to make your own rules. Spin the bottle. Ano yan? Colorful. Alright! Either stinky socks or tutti frutti. Baho tiin, baho tiin, baho tiin. Tikman mo na. Baho tiin! Ay, ubusin! Bawal hindi ubusin yun yung rule. Paamoy. Baho! Baho! Oh my gosh! Pag gano'n na yung rule natin, hanggat hindi ka nakakakuha ng masarap, ikaw pa rin. Oh, sige. Baho! Baby wipes or coconut? Ooh, baby wipes! Baby wipes. I can smell it! Di ba yung baby wipes ang pinupo na sa lubot? Sa lubot ng baby. Hindi. Ikaw ulit! Woo! Green. Green. Lasang lime? Lime ba to? Ikaw, pag lasang lime ba? Parang lemon. Parang Lemon. lime. Okay. Oh my God, ako na. Baho. Aslong, no? Orange. Ang orange ay vomit or peach. Ginakulbaan ko, boy! Wait lang, hindi malungkot lang. Ah! Vomit, no? Masarap ka. Masarap. Yeah. Teka. Parang lasang peach. Bakit ka mag-react ng okay? Kasi parang vomit nung una. Iti ko lang nga. Ayoko. Siyempre ikaw makaalam yan. Kasi nung una pa kadiri. Grabe ka talaga sa akin ba? Paano malaman kung peach o vomit? Lasang peach na. Niloloko mo lang ata ako. Ayaw mo kumain ng isa pa eh. Vomit yan eh. Ba't hindi kadiri? Weird! Yeah! Hindi mo alam yung nga. lasa ng peach na vomit? Hindi ko alam. Hindi nga. Sure ka? Parang lasang peach. Oh, Hindi ko alam. weird yung ginawa. Yeah. Yung parang hindi mo akong vomit. Ako na, sige. Peach mo yan.
color white ulit. White. Coconut. Or baby wipes ulit. Baby wipes. Baby wipes! Nahirapan na ako. Color green. Color green. Anong green? Plain? No, yung lime sa lawn clippings or lawn clippings. Ano? Lime. Lime. Swerte. Alright. Spin the ikot-likot. Stinky socks or tutti frutti? Stinky socks. Stinky socks. Stinky socks. Stinky socks. Parang stinky socks. Hindi siya masarap eh. Malamang, tutti frutti lang. Fruity yun, di ba? Or tutti frutti to. No. Ang weird mo. Kinain mo. Sasarap ako. Wala sa. Yan. Okay, next. Ayan yung green na merong ganun-ganun. Ay, Yellow. Yung color. Rotten egg or popcorn. Wait, relax. Baho. Baho! Ito yun, di ba? Yung mga dito. Okay. Ew! Lord! Ubusin mo! Rotten egg, no? Love ito yung kadiri, pero so... Walang water. Kailangan naman ng walang iniinom. Yeah, I'm cool! Hey guys! Just finished our papakali today! Oh, Jede! Jeje. Okay, next. Ako pa rin, dahil hindi siya masarap. White. It's either baby wipes o sana baby wipes o kung para matikman. Baby wipes. Baby wipes. Lasang coconut. Ang lasang biko. Okay na akin na. Yaman! Uy, daya mo! Isa Walang... pa. Wala eh. Nag-green kaya. Kaya. Ikaw, madaya ka talaga. Cheater. O, orange. Vomit or ano yan, no? Vomit or peach. Feeling ko isa lang yung peach dito. Isa lang yung coconut, tapos lahat kadiri, no? Uy, show your face. Yeah! Aspasi. Pangit ng lasa. Oh, ikaw pa rin. Green. Yung may dot-dot yun, di ba? Yes, it's not a plain. Booger. Booger or juicy pear. Woohoo! Booger, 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 booger. Booger, booger, booger. Booger pa rin. Bako, nangamoy. Wow. Nangamoy. Nangamoy. Bako ng booger mo. Bokog mo. Bakit dito may amoy? At sa States wala namang amoy. Baka sa init. Humid kasi tayo. Orange, vomit, or peach. Susuka na ako. Last one. Last one. Guys, obvious naman kasi daog. Ayoko na gawin yung rule na pag pangit yung lasa, kayo ulit kakain. Ba? Baho? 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 Mag-toothbrush ka. Susuka ako. Ano yan? Yung green na may dot-dot na naman. Yes. Pag lagi mo inuulit kapag green and dot-dot. Booger or juicy pear. Ano?
Bear. Oh, panalo. Pero tapos na yung game. Naka-10 ka na eh. Naka-10 ka na. Inantay ko lang mag-10 ka na. Ayoko na. Okay. So guys, kinsa dahon? Si Inday! Anong consequence pag matalo? Meron. Kung magpili. Kiss me on the cheek. Ganun lang. No! Amoy booger! No! Lablab ko ba? Babelo! Talo ka na nga eh. Nilagay mo. Talo ka sa amoy. Kasi paano lasa? Puta, nag-enjoy mo sa mong Bean Boozled! Guys, let's finish the podcast today. Pangit, lasa. No more. Weird no. Salamat kayo sa pagtanaw! Tanggalin ko yung blackhead. Hindi na, babay ka muna. Tanggalin ko blackhead mga mama. Salamat kayo! Sige, bang. Aray ko, lubot. Pangit lasa lang.